Okay, good evening ladies and gentlemen. Narito na naman po ang 4-decade duo to give you songs of life and love. Binaligtad ko ngayon. Napakalamig po sa kubo. Hindi po namin kaya. Sobrang nanginginig ang aming mga panga. Kagagaling ka po man din sa trangkaso. At hindi pa pwedeng kumanta. So, si John Mark muna ang ating lead vocalist for tonight. Actually, siya naman talaga ang lead sa ibang mga songs. At dahil duet. Okay, good evening ladies and gentlemen. We are the 4-decade duo with me, your friend June, together with my partner, John Mark. Natutulog ka. Ayan, to give you songs of love and life. At hindi pa po ako pwedeng kumanta. Medyo masama pa rin ang ating lalamunan. As in, sobra po kasi ng lamig dito sa Pilipinas ngayon. Doon sa Kubo, hindi namin kaya mag-stay doon. Humahangin pa. Kaya we decided na dito na lang po sa aming dirty kitchen kumanta. At pasensya na po kung medyo hindi maayos. Ang mahalaga, maayos ang aming mga mukha. Ayan. So ang aming mga awitin, ang una po namin bibigyan daan ay request po ni Mary Jane de la Cruz na aking hipag at kanyang auntie na nasa Malaysia. Gusto raw niyang alayan ng isang awitin ng kanyang minamahal na nobyo o kapartner niya sa buhay, si RJ Malincon. Ayan. Para sa'yo, RJ, galing kay Mary Jane. Sana maging tapat ka sa kanya. So, eto na inyong awitin. Song from the extremes, more than words. Saying I love you, it's not the words I want to hear from you. It's not that I want you not to say, but if you only knew how easy it would be to show me how you feel.
just by saying I love you. More than words. More than words. More than Okay, this is from the Extreme, song called More Than Words. Thank you very much.